Hello guys, kumusta? Welcome back na naman ulit sa ating channel. Naroon naman ako ng video i-share sa inyo para po sa ating mga katulad ko ng mga small students na pag gumagawa tayo ng mga letter art o lettering, gumagawa tayo ng thumbnail sa ating YouTube channel. Ito po yung ginagamit ko na application po na tinutukoy ko. Walang iba ko kung picture. Ito po picture guys, napapaganda ito. Alam mo kung bakit? Dahil hindi ko tayo kailangan, hindi ko na natin kailangan mag-connect sa internet, dahil kahit wala pong internet, gumagana po lahat, nag-generate po sa lahat. Meron naman ibang mga application na iba katulad ng mga text art, pero limited lang po ang mga tool. Kailangan po talaga ng connection ko po sa internet. Ang pixel, hindi, kahit wala kang internet, gumagana lahat at tuloy-tuloy ang paggawa mo dito. So, bago ang lahat natin simulan at ituturo ko sa inyo, huwag niyo itong video na to, dahil step by step ituturo ko sa inyo kung paano magamitin ang mga tool sa isang application. So, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, mag-subscribe ka na, dahil ito na ang dapat malaman kung paano natuto maggawa ng basic thumbnail o mag-art sa picture. So, hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe nito kong channel, click nyo rin ang bell button para lagi po kayo updated sa aking mga upload. At hindi na po natin siguro patatagalin at pupunta na po tayo sa isang application. So, tara! Okay, andito na tayo sa home screen. Open natin to pixel, ito. Open. Andito na po tayo sa dashboard guys. Wag kayo po dito magtitiks. Buburahin nyo po to. Dito po kayo magbubura, oh. Madali lang burahin yan. Ito, nakita nyo ito. Okay mo lang. Wala na. And then, mamili po tayo ng tab. Pang use of tab, doon po ang gagawin natin. Ito, kita mo itong double blank. Ito. At dito po kayo kumuha ng use of tab sa image size. Okay, open natin. And then, dito po kayo. Pindot mo lang to, ito. At dito kayo po pipiliin nyo po itong YouTube thumbnail. Ito siya. Okay, click na natin. And then, okay lang. Okay na. Ngayon guys, pang YouTube thumbnail na pong ginawa natin. Kung gusto nyo pong palitan ng kulay ito, nasa sa inyo kung anong gusto po ng kulay. Dito po kayo pumunta sa color. Ito siya. Open natin. Maraming pagpipiliin sa kulay. Gusto nyo yung rainbow, para siyang
medyo maliwanag dito, ito madark. Pero kung gusto nyo plain, pindutin nyo po itong color. Maraming mga kulay na available, red, pink, kahit anong gusto nyo kulay, violet, blue. Pero gagawa tayo ng sample kung sa red to tayo gagawa. Okay, pagkatapos yung pagpili sa color, shake mo lang to guys, oh. Laging shake mo lang to siya, ito. Okay, shake na natin. Pag gumawa kayo ng letter, dito po kayo pupunta. Itong letter E. Yan. Open natin. And then plus T's. Pindutin nyo lang po yung plus. At pagkatapos, pindutin nyo itong parang pencil, ito. Pindutin na natin. Okay. Gagawa na tayo ng text dito kung anong gusto mo na letter. O letra. Kung anong gusto mo na letra. Mag-sample na po tayo. Kunyari po guys. Pangalan ko lang Dalanon. Kunyari lang po yan. Pagkatapos okay nyo na po. So, nasa taas ang okay ito. Ito siya. Okay. Nandito na tayo sa tab. Hilahin mo lang pag gitna guys, hilahin mo lang. At hilahin mo rin ito sa kanto, ito. Yan, pampalaki ito. Touch mo lang sa gitna, madala-dala mo yan kahit saan. May pupisto, pwede yan. Pupisto mo kahit saan. At papalakin pa natin konti. Okay. Pag gusto nyo na bang lagyan ng kulay ang letra, dito po kayo pupunta. Dito sa color. Ito siya. Yan. Okay, mamili na tayo ng color. Maraming kulay yan dyan. Kaya anong gusto nyo kulay? Blue, light, green. Okay, gagawa tayo kunyari yellow, pipiliin natin. Okay, shake mo lang lagi ito guys. Pag nakarating ka dito ng mga dito porte na to, lagi mo si-shake yan para mag-in siya agad. So paano ba mapalitan ng letra ng iba-ibang klaseng letra? Anong gusto mong klaseng letra? Okay, dito po kayo pupunta sa pound ito. Okay, pumili tayo ng letra kahit anong gusto nyo letra. Marami dito letra. Kunyari ito napili ko, ito siya. Okay mo lang, diba? Hilahin mo naman sa pagpapunta dito at papalakihin mo siya. Diba? Napakasimple lang guys, diba? Ngayon, paano pa mamadagdagan ang litera? Gusto mo na may outline? Dito po kayo pumunta sa stroke. Ito, stroke. Open na natin. Enable mo lang to siya guys. Enable. Ito siya, enable mo lang. Okay, enable. Yan, may black na sila. Gusto mo white, pero lalagyan natin black lang. Black ilalagay natin. Gusto ko black. So, kung gusto nyo medyo malit lang ang black, hindi palaki-laki pindutin nyo na po itong plus to. Yan.
Okay, tama na kalaki siguro to. O, check mo naman siya uli. O, diba? Ngayon, kung gusto nyo pang may shadow na puti para magliliwanag siya, simple lang. Dito kayo sa shadow. Ito, shadow. Open natin. Enable uli. Ang shadow niya po ay nagkaroon ng black. Gawin natin ng white para maganda sa kita. Tingnan, maganda sa tingnan. Okay, di ba? Check naman mo uli siya. Ngayon, kung gusto mo talaga na maganda ang letra, gusto mo ng emboss, meron siyang ditong emboss po guys. Ito siya, oh. Ito, click mo lang ito. Okay, click natin, enable uli. O, diba? Gusto mo ng medyo dagdagan, para maganda. Check mo naman siya uli pagka okay na siya. Okay. Ngayon, kung gusto mo namang i-3D guys, gusto nyo gumawa i-3D ang lettering nyo, dito kayo pumunta sa 3D text. Ito po siya, 3D text. Okay, pindutin natin ang 3D text. Enable. Diba? Scroll down mo lang. Dito kayo okay, pagka gusto nyo i-3D, hilain nyo lang to, pa-plus nyo lang. Hindi, dito. Yan. Kung gusto nyo pang malaki-laki, ito po. Yan, o, diba? Yan, tama lang. So, maganda na setting lang guys, diba? So, check mo naman siya uli. Ngayon, kung gusto mo naman lagyan ng picture mo, dito kayo pumunta guys sa plus to. Yung plus na yun sa taas. Okay. Then gallery. Sa gallery kayo pupunta. Gallery. Open natin yung gallery. Okay, andito na po tayo sa gallery. Kunyari, itong picture ko, gagamitin ko doon. Check mo na lang siya. I-check mo na siya, and then andun na siya sa gallery. Hilayan mo na siya pag ganun para mapapaliit mo siya. Itong nasa kanto guys, ito po yung nagdadala ng paliit palaki. Ito, ganituhan nyo lang ganyan, tapos hilain nyo pag gitna. Kasi ilagay nyo dito. Ilagay nyo dito sa gilid. Medyo malaki pa, konti pa. Diba? Pwede nyo po ito ilagay nyo kung pag gumagawa kayo ng thumbnail sa intro nyo, pwede po kayo dito gumawa. Para makagawa kayo doon, kung gusto nyo na walang background, literal lang, saka itong picture ang makikita, mapupunta doon sa pang edit nyo. Marami naman pang edit yan. Ang ginagamit ko, kaya master po ang ginagamit ko sa pang edit. Ewan ko sa inyo kung anong ginagamit nyo, basta ganitong gawin nyo. Punta kayo dito sa double blank to. Pindutin mo na itong transparent. Bibilugan natin para makakuha nyo ito. Yan. Yan. Wala na siya. Wala na siyang background. Ang natitira silang saka doon. So, ganun lang kasimple po guys. Ganun lang kasimple mag-lettering sa pixel arts. Ngayon, isi-save nyo na. Dito kayo mag-save. Isi-save nyo na ito. Dito kayo mag-save.
dito sa yan, magandang step na ang tawag nito, desktop, diskette pala, sorry, diskette. Tapos to save image, pili nyo, wag sa save as project para ma-edit nyo pag na-save sa image lang, ma-edit nyo po sa pang-edit nyo. Okay, save na natin. Tapos save to gallery, dito po kayo pupunta. Okay. Na-save na natin. Tingnan natin sa gallery ko nandun ba talaga. Okay. Tingnan natin sa gallery. Bagal guys. Bagal. Andito na ang gallery. Ito na po yan ang ginawa ko guys. Ito. Yan. O, diba? Ganun lang po kasimple guys na maggawa sa pixel application. So maraming salamat guys sa panonood, and God bless for all.